Rosa Mia Point of View Ang tunay na pag-ibig ay isang malalim na koneksyon na lumalampas sa oras at space kung saan ang dalawang kaluluwa ay nagsasama sa perpektong pagkakaisa. Ito ay walang pag-iimbot, walang kondisyon na hindi natitinag na kayang harapin ng anumang bagyo sa pinakadalisay nitong anyo. Ang tunay na pag-ibig ay nagdudulot ng kagalakan, ginhawa at malalim na pakiramdam ng pagiging kabilang na nagpapayaman sa bawat aspeto ng buhay. Hindi na ako nagprotesta pa dahil malabo ng tanggihan ko. Ang hat na asawa ko na ngayon ay dali-dali na naguhubad. I know you can't resist on this. Wika niya gamit ang mapangakit na boses. Ay naku, talaga namang uhaw na uhaw ang paring Travis niyo. Maya-maya pa ay pareho kaming natigilan dahil sa narinig naming pag-iyak mula sa anak namin na nasa kuna. Marahan kong tinulak si Travis palayo sa akin at bumangon para si silipin at patahanin ang anak namin. Shh! Shh! Sorry baby, si daddy mo kasi. Paliwanag ko sa anak namin. Marahan kong tinapik ang binti nito at kagad din naman tong tumahan. Ganito si baby matulog. Tulog manok. Mabuti na lang talaga wala pang muwang si baby at hindi niya pa alam. Nakapa kami nakahubad ng daddy niya at gumagawa na ng kasunod niya. Itumpil yung daddy niya. Nang makita nakatulog muli si Baby Jerome ay muli akong hinila. Kainaman naman at sa wakas ay nakaraos na rin si Travis at pagkatapos ay saka ako naman. Napadapa na lang ako sa kama sa pagod. Naramdaman kong dumagan sa akin si Travis at bumulong. The best ka talaga. Bukas ulit. Gusto kong masamid sa ibinulong niya sa akin. Naumpisahan na naman at check ako na gagabi-gabihin na niya ako nito. Okay lang naman kaya lang. Diyos ko, ang liit pa ni Baby Jerome para masundan. Sa pagod naming mag-asawa, hindi na namin nagawang kapang magsuot pa ng aming mga damit. Nakatulog kami na magkayakap ng walang damit. Kinabukasan, nagising ako na para bang may yumuyugyog. Agad kong iminulat ang mga mata ko. Sa pag-aakalang lumilindol, ngunit nagkakamali pala ako ng iniisip. Walang lindol pero intensity 8.5 ang lakas ng pagyanig. It was Travis. Nakasuksok na palang kanyang sandata sa akin at gigil na may pagpiga sa aking suso. Good morning, babe. Pinagluto kita ng breakfast pero ang tagal mong magising. Kaya naisip kong gisingin na kita. Sa lahat naman ng klase ng panggigising ay ito ang kakaiba. Travis! Sa ayat sa gusto ni Rosangia ay nadalawan siya ni Travis ngayong umaga. ang sa kabila ng mapapait na pangyayari, sa buhay ni Rosangia ay masasabi na niya unti-unti nang umaayos ang lahat. Masaya sila sa binunilang pamilya ng asawang si Travis. Hands-on sila sa pag alaga sa kanilang anak. Hindi na nila kailangan magtrabaho para sa future nila dahil sobra sobrang pera na meron sila. Ang oras sa kanilang pinakamahalaga, kaya naman inilalaan nila yon sa pamilya. Samantala, unti-unti nang lumilibas ang panahon at lumalaki ng kanila anak na si Baby Jerome. Nang ika taon nitong kaarawan ay sinurpresa nilito na magarbong pagdiriwang. Baby Boss ang team ng party. Magmula sa dekorasyon, cake, backdrop at suit ni Baby Jerome ay Baby Boss ang tema. Sa masyon ng mga argiles ginanap ang pagdiriwang at halos 250 guests ang dumating at nakisaya sa kanila. Masaya si na Travis at Rosa Mia na makitang sumi ang anak nila. Sila'y larawan ng isang masaya at perpektong pamilya. At si Travis, sinorpresa din ng asawa sa mismong kaarawan ng kanilang anak. Bago matapos ang nasabing okasyon, habang nagpapasalamat si Rosamia sa mga dumalong bisita sa gitna ng stage, bigla na lang lumuhod si Travis sa gilid nito. Dahil sa sigawan ng mga tao, ay kaya napalingon si Rosamia sa kanyang gilid. Dito na niya nakita ang asawa. May hawak na sing-sing at iniintay siyang tumingin. Napatakip na lang ng bibig si Rosamia nang tanungin siya ng kanyang asawa ng, Babe, will you marry me? Again? senserong tanong ni Travis. Mas lalo pang naglakasan ang mga hiyaw ng mga tao sa paligid. Mga kinikilig para sa kanilang dalawa. Wala nang pagdadalong isip na sumagot si Rosa Mia ng yes ooo naman sa alok ng asawa. Isang church wedding nang inihanda ngay ni Travis sa asawa. Plano niya gawing ito abroad at doon na sila manirahan. Marami pang plano si Travis sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak na si Jerome hindi pa ito nasusundan kaya ito nakasapo na lahat ng pagmamahal nilang mag-asawa. Lumipas pa ang mga araw at lumipad na pa Amerika ang pamilyang Falcon. Doon ipinakasalan ni Travis mula ang kanyang asawa sa simbahan at doon ay namuhay sila ng masaya at payapa. Doon na rin nila pinalaki si Jerome mula elementarya hanggang college sa kurso na business management. Siyempre bilang siyang natatanging maswerteng tagapagmana ng lahat ng kayamanan ng mga Argiles at Falcon, the future CEO. Lumaki siyang gwapo at kamukhang kamukha ng kanyang ama na si Travis. Matalino kagay ng kanyang mga lolo at lola. Mabait kagay ng kanyang ina na si Rosamia. Halos perpektong katauhan ni Jerome dahil na rin sa mga namana niya mula sa ang Yun nga lang, may isang problema sa kanyang katauhan. Dahil lumaki si Jerome na gwapo, makisig at mapagmahal. Hindi may iwasan hindi siya lapitan ng mga chicks. Sa edad na 21, marami ng karanasan si Jerome sa babae. He is a playboy. Hindi naman siya nagmana sa ama niya si Travis sa pagiging babaero. Pero dahil nga mas gwapo itong si Jerome sa ama, kaya niyang pagsabay-sabayin ang limang babae. Jerome's POV What? Are you jealous? Risa is only a friend. You're the only one I love. Please, believe me. Ikaw lang, baby. Halika, ayusin natin to. Pwede ka bang pumunta sa bahay ko? Sinisigurado kong ikaw lang ang mahal ko. Reply ko kay Cindy. Si Cindy isa lamang sa mga girlfriend ko dito sa States. Among the five, siyang pinakademanding at selosa. Si Hindi ko masabi siyang pinakapaborito ko. Dahil lahat naman silang lima ay masarap at napapaligaya ako sa kama. Pero si Cindy ang kakaiba sa kanilang lahat. Sa kanilang lima, si Cindy ang nakuha ko ng buo. Yap, ako ang nakauna sa kanya. Ako ang naka-virgin sa kanya, isang taon ng mahigit ang nakakalipas. Cindy is also 23 years old. We met at the bar. Kinuha ko number niya at doon na nagsimula na ligawan ko siya hanggang sa sinagot niya ako. On the first day of our relationship, doon na may nangyari sa amin. I was so shocked that time na malaman kung ako ang naka-first blood sa kanya. Ang totoo niya na naawa pa ako dahil iyak siya noon habang ginagamit ko na mahigit ang taon na pakipagrelasyon ko sa kanilang lima, walang ni isa sa kanila nakakaalam o nakakahuli sa ginagawa kong pagsasabay-sabay sa kanila. Cindy superior among them. Why? Dalawang araw kasi nakalaan para sa kanya. Ang biyernes at ang sabado. Wala akong choice kung hindi gawing dalawa dahil biyernes at sabadong off niya. Sa trabaho bilang nurse kaya dalawang araw siyang nasa akin. Ngayon ay mukhang hindi siya makakapunta dahil magkaaway kami kahapon pa. Habang katext ko kasi siya kahapon ay love ang naitawag ko imbis na baby. Dahil doon hindi niya ako pinuntahan maghapon kaya nabakanti ako sa kama. Ngayong sabad sinubukan ko siyang paliwanagan at amuin pero mukhang malabo na siyang pumunta dahil just oras na ng gabi. Sayang at nasa mood pa naman ako kaya may nabuti kong tawagan na lang isang girlfriend ko na si Jezebel para hindi naman ako mabakante. I always use protection para safe kaming parehas. Honey, can you come to my place right now? It's just my body who misses you. Really? Okay. See you. I love you. As easy as that. Kung ayaw ng isa, may reserba. Liberated ang mga babae dito sa states. Kaya hindi naman mali ang pakikipagtalik na hindi pa kasal. Ako lang ang may mali dito dahil hindi nila alam na lima sila. Ang akin naman, lahat naman sila mahal ko. Maya-maya lang ay may narinig na akong nag-doorbell. I know it was Jezebel. Dahil siya yung kinunta ko kanina. Jezebel is one call away. She works at her own bakery kaya hawak niya ang oras niya. Ang alam niya ay busy akong tao kaya pupunta lang siya dito kapag tinawagan ko. And as I was expecting, there she is. Nakasuot siya ng jacket na kulay abuhin. Malamig kasi sa labas kaya naman siya ibalot na balot. Walang problema yon dahil papainitin ko siya mamaya. Pagkasara na pagkasara ko pa lamang ng pinto ay agad na niya akong sinunggaba ng halik. Just like other girl that I met here, masyado siyang wild kapag kasama ko. Wala pa siyang ilang minuto dito pero nagawa na niyang pagalitin ang Junjun -jun ko. Ang hot, ang intense. Bilang lalaki gustong gusto kong pamamaraan niya. Sobrang wild. Wait, you drive me crazy, Jessa. It looks like you miss me already, ha? Huh? Yes, of course. I always wait your call. I'm glad that you call. It was cold outside and I need your touch tonight. Really? Then what are we waiting for? Let's burn the night. Sa kalagitnaan ng aming pagtatali kung saan ni Kapwa nakamigigil at init na init sa isa't isa, ay bigla namang bumukas ang pintot na kalimutan ko palang isara. Inuluwa noon si Cindy at Kapwa kami tatlo nagkahagulatan. Natigil si Cindy sa kanyang kinatatayuan. Matapos niyang makita kami ni Jezabel na Kapwa mga walang saplot at akpong-akto na may ginagawang milagro. How could you do this to me, Jerome, ha? Huh? Wika ni Cindy na tila dismayado sa akin. Ano pa nga bang palusot ang pwede kong gawin ngayon? Nahuli na niya ako hindi ko alam kung paano ko ito lulusotan. Umalis rin sa akin ibabaw si Jezebel at tinarap si Cindy. And who are you? Who are you to disturb us? Don't you know how to knock? Matapang na kumpronta ni Jasa kay Cindy. Me? You don't know me? I am Jess's girlfriend of the one you are flirting with. Cheap girl? Palaban din na tugon ni Cindy. Mainit ang tensyon sa pagitan ng dalawa kaya naman sigurado akong Magkakagulo kaya dali-dali na ako nagsuot ng damit. Nang makapagsuot na ako ng damit ay saka ko sila sinubukang awatin. Ngunit huli na, para silang panabong na manok na bigla na lang nagsalpukan. Walang gustong magpatalo. Parehong palaban. Kawawa lang dito si Jessa dahil nakahubad siya habang binabanata ni Cindy. Hindi ako makapag-isip ng maayos kaya ang inawat ko na lang ay si Cindy. Dahil siya itong gigil na gigil. Dahil sa pag aawat ko sa kanila ay nagtamo ako ng kalmut sa muka. Naawat ko naman sila kaya lang isang malakas na sampal ang inabot ko kay Cindy. I hate you! I hate you so much, Jerome! Saad niya pagkatapos niya ako sampalin at saka lumabas. Sa nangyari ay tanggap ko na natapos na kami ni Cindy. Nilapitan ko si Jezebel para aluin kaya lang ay nang matapos siyang magsuot ng damit ay isang malakas na sampal din ang ginawad niya sa akin. Two-timer! Go to hell! Galit na sabi niya sabay alis din. Natawa na lamang ako sa aking sarili habang hinihimas ang mukha ko. Wala talagang lihim na hindi nabubunyag at isa lang ang masasabi ko ngayon. Mamimiss ko silang dalawa. I have only 3GF left now. At siguro tama na yun. Being involved with multiple partners is no laughing matter. It can be a major source of stress and frustration. Ang mga babae ay medyo demanding at sinisikap kong tratuhin silang lahat ng patas. Ang tanging pahinga ko sa kaguluhang ito ay tuwing weekend. Wala nang masasarap pa kaysa makasama sila. Ako'y lubos na nuhumaling sa bawat isa at hindi ko mapigilang magpakasasa sa mga material na bagay para sa kanila. Ako si Jerome Falcon, 21 years old and I am a young billionaire. Hindi ko masasabing habulin ako ng mga babae dahil mayaman ako. Hindi naman sa pagmamayabang pero bonus na lang yon dahil alam ko naman ang katawan ko lang ang habo nila sa akin at ang aking kagapuhan. I have five girlfriend right now. Not intentional na pagsabay-sabay yung silang lima, pero mapilit sila at hindi ako makapamili. In the United States, when individual reach the age of 18, they become self-sufficient. They no longer rely on their parents and may struggle to relate to their advice because many young adults move out of their childhood homes personally. Umalis din ako sa bahay ng aking ina noong 18 at ngayon ay bumibisita lamang tuwing linggo. Ayon sa kahilingan ng aking mga magulang para sa isang lingguhang araw ng pamilya. Malaki ang pagmamahal ko sa aking mga magulang at nais kong gumugol ng mas maraming oras sa kanila sa loob ng isang linggo. Ngunit dahil sa abalang schedule ko bilang isang malanding tao, nahirapan silang bigyan ako ng guidance. Iho, I miss you. How was your week? Wika ni Rosa Mia sa kadarating lang niya na anak. Araw ng linggo ngayon, kaya naman pinaghandaan nilang pagdating ng kanilang uniko iho. Hindi pa man din lubusang nakakapasok ng bahay si Jerome. Ay napansin kagad ng ina niya ang pasa at kalmut sa kanyang mukha. OMG! Where this came from? Napaaway ka ba, iho? Ano nangyari? Magsisinungaling sana si Jerome sa kanyang ina. Ngunit hindi na natuloy dahil sa kanyang ama na si Travis. Babe, hindi lalaki may gawa niyan. Tignan mo nga, kalmut ang mga yan at pasa. Sa so, tingin ko babaeng may gawa niyan. At sa tingin ko rin, may ginawang kalokohan ng anak natin. Kabisado ni Travis ang anak, magmula nang binata ito, ay hindi nalingid sa kaalaman nila ang pagiging babaero nito. Yun nga lang, hindi nila alam na lima ang nobya nito. Relax, mom and dad. It was just nothing. I can manage. Pogi ang anak niyo, kaya habulin ng babae. Pagyayabang ni Jerome sa magulang. Mabuting mga magulang si Narosa ni at Travis sa kanilang kaisa-isang anak na si Jerome. Pinalaki nila ito ng puno ng pagmamahal at siniguro rin na may disiplina. Lumaki namang mabait ang kanilang anak na ngayon ay 21 anos nga. Yun nga lang, bukod sa babaero ito, ay wala itong alam sa pagnenegosyo o pagtatrabaho. Oo nga't mayaman ang kanilang pamilya at hindi mauubos ang pera. Nice pa rin na mag-asawang matuto ang kanilang anak. Gusto nila itong disiplinahin sa buhay. Bilang itong nag-iisang tagapagmana ng lahat ng kanilang ari-arian. Ngayong araw ng linggo, masaya nilang pinagsaluhan ng inihanda na napakaraming pagkain. Si Jerome ay naging tahimik sa ilan nilang katanungan tungkol sa buhay pag-ibig nito. As much as Travis wanted to talk to his son, he chose not to. Ang nasa isip niya ay masinsinan tong kausapin at pagsabihan mamaya bago ito muwi. Nasa harap kasi sila ngayon ng hapagkainan. Sa gitna ng kanilang masayang pagbubanding, tila hindi inaasahan ni Jerome na bukod sa kanya ay may darating pa palang bisita. Ang totoo ay maging ang mga magulang niya ay nasurpresa rin. Bigla na lang kasing may kumatok at nabungaran nila sa pintuan ng isang babaeng sa tingin ni Rosa Mia ay nasa edad 20 lang. Magtatanong pa lang sana si Rosa Mia kung sino ito at anong sadya niya dito nang ito na mismo magpakilala ng sarili. Hi tita, my name is Risa and I am dating Jerome. Pumunta ako dito para po pong anak niyo. Nabanggit niya na bumibisita siya dito tuwing linggo kaya napagdesisyonan kong ipaghanda po siya ng merienda para mamaya. Please accept it as a gesture of kindness. Inabot nito ang dalang paper bag sa ginang at ngumiti. Oh, thank you. Wika naman ni Rosa Mia. Wala pang ni isang babae ang pinakilala ni Jerome sa kanila. Kaya naman tuwang-tuwa si Rosa Mia ng personal niyang makilalang minamahal na anak. Pinapasok niya ito sa kanilang bahay at niyayang makisabay sa kanila sa pagkain. Speaking of, surprise. Talaga namang nasurpresa si Jerome. Matapos na makita si Risa, halos masamid pa nga ito dahil hindi niya inaasang matututunan itong pumunta dito. Hi Beb! Surprise! Wika ni Risa na makita ang nobyo. Agad itong tumabi kay Jerome at humalik. Ngumiti lang ng peke si Jerome, ngunit hindi niya nagustuhan ang pagpunta ni Risa dito. What are you doing here? Sinabi ko bang magpunta ka dito? Look, it is our family date. Bulong ni Jerome sa nobya habang nakangiti upang hindi mag ang kanyang mga magulang na nakatingin sa kanila. Aren't you like this? I finally meet your parents. I don't like this idea. Napakunot na lang ang mag-asawang Travis at Rosa Mia sa kanilang nakikita. Ang kanilang anak na si Jerome ay mukhang hindi natutuwa sa surprise ng kanyang nobya. Na si Rina, bagkus ay nahahalata nila na pasimpli itong nagtatalo. Is there any problem? Tanong tulini ni Travis. Just like Rosa Mia, excited si Travis na makilalang minamahal ng kanilang anak. Para kay Travis ay saktong pagkakataon. Ngayong kilala na nila ang nobya ni Jerome ay para bang nakahinga na sila ng maluwag. Ibig kasing sabihin ay nagsettle na sa si isang babae ang kanilang anak. Nothing mom, you know I hate surprises. Kila ba ng ganang kumain si Jerome? Speaking of surprises, tatlong magkakasunod na doorbell ang kanilang narinig dahilan para maabalang kanilang pag-uusap. Ang katulong na lamang ang inutusan ni Rosamia para magbukas ng pinto. Ilang sandali pa'y pa bumalik ang katulong sa kanilang kinakainan upang ipaalam ng pangalan ng bisitang dumating. Carmi and Grace daw po, kinahanap sa senyorito. Saad ng Pilipinong kasambahay nila. Dahil abala si Jerome sa pananarmon kay Risa, hindi niya narinig ang mga pangalang nabanggit ng kasambahay. Sige, papasukin mo. Wala sa loob na nasabi ni Rosamia. Mia. Ilang sandali lang bigla na lang nagkagulatan Si Carmi at Grace pala hindi magkakilala at nagkasabay lamang sa pintuan ng bahay ng mga Falcon. Higit sa lahat ay eh, si Jerome ang pinaka nagulat. Ang tatlong natitira sa kanyang mga nobya ay nanditong lahat sa bahay ng kanyang magulang. Ah, anong? Halos umurong ang dila ni Jerome. Napatayo siya bigla. Gusto niyang lamunin na lamang ng lupa sa pagkakataon na yon. Rosa Mia thinks that these two lady are just Jerome friends. Hi ladies, come and sit with us. Join us eat. What is your name? Are you college friend of Jerome or what? Rosamia was just being nice to that too beautiful lady. Wala siyang kaalam-alam na ang dalawang dumating na ito at ang babaeng siyang katabi sa upuan ni Jerome ay kapwa mga nobya ng anak. Nagkaalaman na lamang nang sabay na magpakilala ang dalawa na siyang huling dumating. I'm his girlfriend. I'm his girlfriend nagkasabay pang dalawa. Pagkatapos nilang magkapareho ng sagot at bigla naman silang nakatinginan, kapa, nagulat at napailing. Pagkatapos nun inapatingin sila kay Jerome. I can explain. Sad naman ni Jerome. Higit si sa nagulat ay ang kanyang mga magulang. Buong akala nila itong si Risa ang girlfriend nito, ngunit hindi lang pala ito kung hindi tatlo. Napatayo si Risa sa kinuupuan at sinampal si Jerome habang nangingilid ang luha sa mga mata. Wala na sabi-sabi na walk out na to. Ganun ang dalawang bagong dating. Wala nang salita dahil nabukunan nila si Jerome. Mga umalis din ito at naiwan si Jerome na hinihilot. Ang piskin na siyang nasampal muli. Ngayon ay wala nang natirang nobya si Jerome at hindi mo ito makikita ng pagkalungkot o pangihinayang. Limang babae ang sabay-sabay niyang sinaktan. Pero parang wala lang sa kanya. Mas iniintindi niya ang mga sasabihin ng magulang niya dito. Ayaw kasing magdala ng babae ni Jerome sa bahay ng kanyang mga magulang dahil hindi niya panahana ang babae na talagang sasaryosohin niya. Nasa era si Jerome ngayon na kung saan na ine-enjoy niya ang kanyang buhay binata. Alam naman niya na maling pagsabay-sabay ng relasyon niya. Pero para kay Jerome kasi hindi pang seryosohan ang pakikipagrelasyon niya sa mga ito. Son, what is the meaning of that? Ano yun? Pinagsabay mo yung tatlo? Ngayong tatlo na lamang silang muli, kinuha na ni Travis ang pagkakataon para tanungin ng anak? For Travis, this is a serious matter na kailangan niya ng pagsabihan ng anak. Yung dalawa nga lang ay malina. Tatlo pa? Hindi ba kalabisan na yon? Hinayaan lang ni Rosamia na pagsabihan ng anak nila. Bilang ina at babae, hindi rin pabor si Rosamia. So nalaman na kalokohan ng anak. As much as they love their only son, they need to discipline him. Kumamot lang ng ulo si Jerome. He saw how disappointed his daddy was. Alam niyang mali ang kanyang nagawa at worst, nakita pa ng mga magulang niya. Sa harap ni Travis at Rosa Mia ay isang mabuting anak si Jerome. Pinalaki kasi siya ng puno ng pagmamahal at the same time ay may disiplina. Si Travis may sarili siyang pamamaraan ng pagdidisiplina. Kada makakagawa ng pagkakamali si Jerome ay may pagdidisiplina siyang ginagawa. Yun nga lang malaki na si Jerome at nasa hustong gulang na. Kaya hindi rin alam ni Travis kung paano gagawin niyang hakbang para matuto ang anak. I'm sorry mommy, daddy. Tanging nasabi na lang ni Jerome sa kanila. Ang araw sana ng linggo na sana'y magbubandi sila ay nauwi sa pagsasarmonan. Jerome, hindi mo na kailangan humingi ng tawad sa akin. Ang paghingi ng tawad ay dapat na nakadirekta sa mga taong nagawan mo ng mali. Hindi ko masabi kung anong tumatakbo sa isip mo. Lalo na't na marami ka nang naging karelasyon. Totoo na bilang isang kaakit-akit na lalaki, maaring habulin ka ng mga babae. Ngunit hindi nagbibigay sa'yo ng karapatang gamitin sila at saktan ng kanilang damdamin. Tandaan mo, babae din ang nanay mo. Tratuhin ng ibang babae na may parehong paggalang at konsiderasyon, gaya ng paggalang mo sa sarili mong ina. Huwag samantalahin ng kanilang mga kahinaan. Hindi ka na bata at nagtitiwala kung naiintindihan mo sinusubukan ko sabihin. Kigit pa rito, tignan mo yung sarili. Wala akong nakitang tunay na interes mula sayo sa iyo sa pag-aaral. Tungkol sa ating negosyo. Jerome, balang araw, mamanahin mong lahat. Kailan ka maglalaan ng oras para matutunan kung paano patakbuhin ang ating mga negosyo? Kapag kami masyado ng mahina o kapag kami wala na, sa bandang huli magkakaroon ka ng sarili mong pamilya. Ano uri ng halimbawa ang gusto mong ipakita sa iyong mga anak? Do the right thing. Bilang ama, hindi na napigilan ni Travis na hindi sabihin ang kanyang mga saloobin. Simpleng salita ang ngunit tagus sa puso ni Jerome. I'm sorry dad, hindi na po mauulit. Tanging sagot ni Jerome mula sa mga napakahabang sinabi ni Travis, hindi na rin nakatiis si Rosami at sinundan na niya ang paninermo ng asawa sa kanilang pinakamamahal na anak. Mahal nito ito at alam nilang makikinig ito sa kanila. Tama ang daddy mo anak, nasa wastong edad ka na at hindi na para sa ganitong mga gawain. Ang mga babae palaging nariyan lang sa tabi-tabi. Hindi mo kailangan ng tatlong babae para sumaya ka. Sapat ng isang babae kung hindi mo mamadaliin ang paghahanap tama rin ang daddy mo. Hindi porket mayaman tayo, hindi ka na magtatrabaho. You should know how to handle our businesses. Hindi habang buhay ay malakas kami. Para sa'yo rin ang lahat na sinasabi namin anak. I know you are a good son at ituturing mo itong magandang pangaral. Of course mom, I'm really really sorry. How can I make up to you po? Tell me what do I have to do? It pains me to say this, But you have to go to the Philippines and start to learn our business. If you failed, no choice na ako kung hindi ang ipagkasundo ko na lang ng kasal sa anak ng taong sa tingin ko'y makakatulong sa'yo. Ang tinutukoy ni Travis ay yung sa arranged marriage. Yun na lang kasi ang pwede niyang ipanakot sa kanyang anak. Dad, sige, susundin kung gusto mo. Uuwi ako ng Pinas at aaraling patakbuhin ang mga negosyo natin. Anong buhay kaya ang naghihintay kay Jerome sa pag-uwi niya ng Pilipinas? Doon kaya ay mahanap niya ang babaeng makakatapat niya at magpapatino sa kanya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.